The celebration of the Lateran, the dedication of St. Lateran Basilica was the first church ever established in the year 324. Kaya tinatawag siyang the mother and the head of all churches in all the world. Yan. Kaya yung gospel natin, it's about temple. Huh? So, napakaganda nito. Jesus has 4 bodies. Number 1 is human body. Second is Eucharistic body. Third is glorified or resurrected body. And we will dwell on the last body. Do you have some suggestion? What's the 4th body? Wala, hear it kaya? Mystical body. The mystical body is composed of many bodies, all the baptized. So, mayroon kayong body dyan? Wala, kaluluwa lang kayo. Huwag nyo namang pigilan tao kasi tahimik tayo kasi recording ito eh. just relax. Di ba? Kasi pareho lang naman eh. Lumusot lang dyan ang ating mga yung conversation. So the mystical body has been composed into 3 bodies. And we call this also church. The triumphant church. Yung mga nakapasok na sa langit. Dahil nung sinabi ni Lord, umibig ka lang. Period. Umibig talaga. Kahit hindi na dapat iibigin, umibig ka rin. O kayo, may mga naranasan na kayo na parang hindi dapat iibigin. At hanggang ngayon, hindi mo kinausap. Bawal yan. Bawal. O. So, kailangan na umibig lang. Kaya, you will triumph. Kasi doon naman tayo na-challenge kung may mga tao na ang pangit-pangit ang kanilang ugali. Diba? May mga tao talaga na dumaan sa buhay natin ang pangit ng ugali. Meron o wala? Hello? Nandyan ba kayo? O, di ba mayroon? O, tapos, ano ngayon? Iniibig nyo pa rin? Hindi na. Huh? No? Nandun ang challenge, di ba? How to love even the unlovable. Oh. Remember these 5 fingers of love. No? Ito, maganda ito i-detail eh. One day recollection ito, pero summary lang sa inyo. God is love. He created us full of love. He commanded us the commandments of love, to love God and to love our neighbor. And He wants us to live the life of love. Love even your enemies. So that if you do this, when you die, you deserve to be in the place of love called heaven. Sabihin niyo naman, wow. Di ba? Oh, okay. So, triumphant church. Dito tayo sa tinatawag na the suffering church. Ito yung mga minsan pumasa, minsan bagsak, ganyan. Minsan nagsimba, minsan hindi, minsan nagpatawad, minsan hindi, minsan nagmamahal, minsan napupuot, yun. So, they are in the state of purgation. Kung i-apply natin ang salita ngayon sa yung pandemic, quarantine. Kasi may mga nakikinig na mura naman purgatory. Di quarantine na lang. Pareho din naman yun. No? Pinupurga. Bakit? Mayroong daladalang bulate. Sino pa naman pupurgahin? Sino? Mayroong? Bakit ayan nyo? Parang ano kayo? Parang reserve na reserve. Oh, ako nga yung bago dito eh. Bakit ako yung parang jolly na jolly? Kayo dyan, parang may pigil. Yun na naramdaman ko. Parang hindi kayo kalmado. Allergy kayo ng kamera? Anyway, so yung tinatawag na the suffering church, ito yung mga challenges natin sa buhay. Kung mag-usapan naman natin yung 3rd church, ito yung militant. Tayo yun. Militant, from the word military, fighting, no? Araw-araw. Kaya when
I had my SPFY doon sa aming dingding. It is madness to fight outside, and yet the real struggle, the real fight is within. So therefore, equals, anong ibig sabihin? Yourself is your enemy. Ulitin nga yun? Oh, kasi may mga inclinations tayo. May mga gusto tayo at salungat sa gusto ni Lord. Amen? Oh, yan, mga gusto nating tayo yung palakpakan, tayo yung sikat, tayo yung number 1. Kay Lord ayaw eh. Para bagang sabi ni Lord, opposite yan sa sinabi ko, he who humbles himself will be exalted. Diba? And he who exalts himself will be humbled. So hayaan nyo, ako ang magtaas sa iyo. Huwag yung ikaw yung magbabalak. Di ba? Kino-correct niya yung mga Pharisees. Kayo, mataas yung damit nyo kasi gusto nyo palakpakan. Hindi naman mali yung mataas yung damit. Basta yung intention mo is right and pure. Wala kang balak na sikat, yung palakpakan. Tapos, mga banquets, ganito, ganyan. Hindi naman mali uupo doon sa presidential table, di ba? Pero kung mayroon ka talagang intention na kailangan dyan ako, kailangan unahan ito. Sabi ni Lord, hindi ganyan eh. No? Kailangan na ang magpapatuloy ka lang, magpapakumbaba. So militant church, we are the militant church fighting to do the will of God always in our lives. Matthew chapter 7, 21 to 23, many people who will call me Lord, Lord, but not all of them will enter the kingdom of heaven. Sino lang? Only those people who will do the will of my Father. On that day, many will say, Lord, did I not prophesy in your name? Lord, did I not do miracle in your name? Lord, did I not cast out evil in your name? But I will tell them, go, you evildoers, I do not know you. Nakakalito, no? Bakit? Nag-preach sila, ang galing. Nagmilagro, ang galing. Nagpalayas ng diablo, ang galing. Ano ng mga may karamdaman. Pero hindi sila nagkapasok. Why? They did not do the will of God. Di ba will of God yung preaching? Di ba will of God yung cast outing? Performing like exorcism? Sa Diyos kasi may dalawa. Fruit and gift. Gifts are divided into 3. Head gifts, mouth and heart. Head gifts, knowledge, wisdom, miracle. Hindi. Knowledge, wisdom, and understanding. Then mouth gifts, yung prophecy, gift of tongue, gift of interpretation of tongue. And then heart gifts, miracle, healing, and faith. Yun, siyam. What about the fruit? Joke muna. Yung kamote, para sa inyo, ano yun? Yung vegetable? Or, ano yung isa? Vegetable or fruit? Yung kamote. Palagay nyo. May taong kumain ng kamote. Ang daming kamoting kinain. Naku. Umutot siya. Fruit, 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 fruit. Ayun, pati puwet nag-answer. Fruit yan. The fruit of the Spirit. 9 din. Love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, meekness, temperance. 8 lang. May faith din pala. Yun. Faith is a gift and faith is a fruit. Ano nagpapasalangit? Fruit or gift? We perform miracles. What is miracle? Heart gift. We cast out evil, healing. What is healing? Gift. Heart din. We preach. What is preaching? Prophecy. Mouth gift.
So, sila'y nagmamayabang na mapasalangit na ako, kahit hindi ako magmamahal, basta may gift ako, magkapasok na ako sa langit. But Jesus denied them. I do not know you. In the letter of John, 1 John chapter 4, 7 to 8, brothers, beloved, let us love one another. He who loves knows God, and God knows him, for God is love. Yung mga gifts, parang si Kandari. The number one ni Lord, hindi naman sabi, itong utos ko, magpagaling kayo, magmilagro kayo. Hindi. This is my utos, this is my commandment. You love. Mas priority niya yung fruit. Bahala, wala ka ng regalo, wala ka lang mga milagro, mga cast outing, hindi ka marunong magsalita, basta lahat, mahal mo. Do you follow? Yun. Remember, kasi ano ngayon, no? Yung tinatawag na about temple. Yung katawan natin, ginawa ng Diyos na templo ng Espiritu Santo. 1 Corinthians chapter 3, 16 to 17. Don't you know that you are the temple of the Holy Spirit? And the Spirit dwells in you. He who destroys this temple, God will destroy that person. For you are that temple. You are holy. Kaya iwasan niyo maninira ng kapwa Kristiyano. Para naging tuloy, walang naging silbi ang iyong pag-worship kay Lord, and at the same time, you destroy His temple. Yun ang aatake ka. Tapos nagdarasal ka. Di ba yung pinagdasal mo, si Jesus? Si Jesus nandun sa puso na taong tinakwil mo. Yung taong hindi mo kinausap. Yung taong hindi mo na kinita or nakikipag conversation ka pa sa Kanya. Wala na, iniwanan mo na siya. Tapos lalapit ka kay Lord. Di ba inconsistent? Naintindihan? Naging inconsistent ka. Kaya gustong-gusto ni Lord na mayroon akong 4 na tanong, ha? Mag-isip, kasi tanong ito, question and answer portion. Number 1, lahat bang tao nagmamahal kay Jesus? Yes or no? Nag-isip nga kasi matagal sumagot. Sige, lahat bang tao nagmamahal kay Jesus? O kayo dyan nakikinig? Yes or no? Hindi marinig eh. Kayo na lang. Ano? Very good. No. Kasi yung nanghampas sa Kanya, nagsampal, naglatigo, nagpako, tapos nagsibat sa Kanya. Bakit? Bawat strike, I love you. Gano'n? Bakit? Paglatigo, I love you. So, hindi lahat nagmamahal kay Jesus. Amen? Second, lahat mang tao, mahal ni Jesus. Yes or no? Yan. Wala nang isip yun. Hindi na kailangang isipin. Third question, si Jesus ay nandyan sa inyo. Nandito din sa akin. Ing Ginoo manatili kaya kayo? See, parang pinapasa-pasa natin si Lord, no? Lahat bang tao nagmamahal sa inyo? Yes or no? Yes. Hindi yata kasi yung may utang, ayaw magbayad, tapos lumayo na ayaw na makontak. Nanluloko, ganito, ganyan. So, hindi lahat, di ba? Problema nila yon kay Lord. Tama? Kasi inutusan sila, umibig ka. Ayaw. Mayroon silang accountability kay Lord. So, wala tayong problema dyan. Itong panghuli, problemahin talaga natin ito. Jesus is in you. Jesus is in me. And He is the only way to heaven. Fourth question, lahat bang tao minamahal mo? Shh. Lahat ba na tao minamahal mo? Wala ba ni isa sa buhay mo ngayon na hindi mo siya mahal? Kasi hiniwalayan ka. Nagtaksil siya sa iyo. Or whatever.
Remember this, it is not a license that we need to retaliate dahil sinaktan tayo. Remember, bago ka maging grade 2, grade 1, may exam. Test. Amen? Bago ka maging grade 3, test. Bago ka maging grade 4, test. Bago maging high school, college, there is always a test and every elevation. Amen? So yun pala nangyari sa inyo na sinaktan ka, kapatid mo, umutang sa iyo, hindi na nagbayad, or magulang mo, hindi ka na pinansin, whatever. It's a test to elevate you to another degree of holiness and relationship with God. Do you follow? The spirituality of Christ is like this: good words. Jesus preaches good words, holy words. Amen? The second level is he performed good action, holy action, helping others, feeding the people, the multiplication of loaves. Yan. Second spirituality. The third spirituality, dahil nagsalita ka ng maganda, dahil gumawa ka ng maganda, you are ready to be attacked. Kaya in the third spirituality of the Lord, he was attacked verbally. Ano yan? Ang nagpapalayas ng diablo, yung nagbigay ng ano sa kanya, yung kapangyarihan magpapalayas ng diablo, si Beelzebul. See? Verbal attack. Pinapahiya siya. Ganito, ganyan. Oh, yung taong yan, hindi naghukas ng kamay. Naintindihan nyo? The third level. What's the fourth level? Physical attack. Kaya in every level, kailangan pumasa ka. Anong first level? Ano ngayon? Good words. Amen? Yung mga salita nyo ngayon, wala bang halong sinungaling? Wala bang halong mura? Wala bang halong pagmamataas? Wala bang halong insulto or chismis? Hindi ka pa pumasa. Mahirap mag-second level kung yung first level, you are still struggling. Matthew 5:22, thou shalt not say fool to your brethren, for your soul is in danger in the fire of hell. Huwag magsalita ng bulang. Oh, di ba? Kasi namimiligro ang kaladwa mo sa apoy ng impyerno. Tama po? Oo, buklatin nyo yun, nandoon. Anyway, so yun ha. O yung actions mo ngayon, gumagawa ka ng magandang aksyon eh. Wala bang halo na gusto mo na pupurihin, na gusto mong itataas ka rin, or yung konting mga pagkakasala na aksyon, kabastusan, whatever. Ang third siguro, inaatake ka na. Kasi ang bait-bait mo eh. Tapos ngayon, pinagbibintangan ka, may mga tao na ayaw sa'yo, meron na wala? Sino nakaranas na? Kayo, wala pa? Naku, you have to have it. Kailangan may mag-atake na sa atin. Then nakagawa ka ng mabuti. Requirement yun eh. Di ba? Matthew 5 verse 10 to 12, blessed are the persecuted. Di ba? Those who have been calumnied, those who have been attacked with false accusation because of me. Be happy. Kasi ang laki ng gantimpala naghihintay sa inyo sa langit. So yun, good words, good action, then verbal attack, then physical attack, then ang fifth ay martyrdom. Natitiisin mo lang kahit anong sakit ang dadanas sa iyo. Kahit ano. Now, kung gagawin mo yan, isipin mo. Tanong ako, idadaan ka pa ba ni Lord sa purgatorio pagkamatay mo? Iyon ang mga krus na pinahintulot niya sa iyo. Masaktan ka, kapatid nagkasala, yun, kaibigan, nanunukso sa iyo, or ganito, niloko ka, tapos tiniis mo lang lahat. Jesus did not ever retaliate. Ito. Amen? No retaliation. Buklatin niyo, Romans 12 verse 19, vengeance is mine, says the Lord. Ako ang gaganti para sa iyo.
See? Hindi nanonood lang si Lord na inaapi tayo, inaabuso. Hindi. May naghihintay din para sa kanila. Tisin mo lang. You just don't know may nangyayari sa loob. Alam nyo, isa sa mga dahilan, bakit may mga tao na namatay at hindi nalalanta ang katawan? Alam nyo, di ba? Si Father Pio of Pietrelcina, 2010, nakita ko yung katawan niya. Golden, 50 years mula nung siya inilibing. Doon, grabe yung chapel niya doon. Ang ceiling, gold. Tapos doon siya sa tabi. Ito lang yung mirror. Nandyan yung patay. Hindi ba talaga ito wax or manikin? Talagang totoong tao. 50 years patay na yan. Si Pope John Paul II, nilibing May 6, 2005 at in-exhume 2011, buo. Bakit? May mga ganon. Dami pa. St. John Mary Vianney. Sino pa? Daming mga santo. Ang secret, ganito. Gusto niyo? Ha? Di ba yung mamatay? Namatayan na kayo, di ba? Tapos magtanong yung embalmer. Ilang araw po ito, lalamayan, 30 days lang po para may maraming kita sa pagsusugal. Yan, di ba? So, yung embalmer, saksakan niya ng, formalin, no? 29, 30. 30 ka. Injection. So, 30 days, hindi siya mababaho. Ito, material formalin. Itong cross, ibibigay ni Lord sa atin. Yung sakit, tayo'y tinira, tayo'y chinichismis, tayo'y pinagbintangan, ganito, ganyan. Ang tawag ko niyan, spiritual formalin. Nung si Pope John Paul II biniril, tumama, talagang bagsak siya. At nung siya gumaling, nakulong yung nagbaril, pinuntahan niya at pinatawad. See? Nakuha niyo? Hindi niya ibinalik ang sakit doon sa nananakit sa kanya. Yun ang teknik na ibabaon mo lang lahat ng sakit. Di ba? Yun din ginawa ni Jesus. Lahat na latigo ni isang sakit. Sabi niya, sobra naman kayo. Walang ginawa si Lord. Tiniis niya. Tiniis. Tinanggap. As in compliance to the will of the Father. Jesus to the Father. Christians to Jesus. Kaya sabi ni Lord, if you only do the will of the Father, number one, talagang may assurance ka, papasok sa langit. At hindi malalanta ang iyong katawan kung sundin mo ako. If you want to become my disciple, number one, be selfless. Deny yourself. Pangalawa, pasanin mo yung cross. Bibigyan kita ng cross. Araw-araw. Tingnan mo yung forma ng cross. Multiplication, addition, subtraction, addition. Ready, go. See? Addition. Kasi minsan sa utos ng Diyos, may kulang tayo. Kayo mga tiniis natin, pandagdag yun. Kayo mga cross, bawal magreklamo bilang Kristiyano. Ulitin natin po. Wow. May mga Kristiyano bang reklamador? Wala. Uy. May mga Kristiyano ba na reklamador? Meron o wala? Nanonood ngayon o wala? O nandito ngayon? Yun. Bilang Kristiyano, iwasan mong magreklamo. Kasi yung sinusunod natin, hindi naman siya nagreklamo. Mas mabigat nga ang krus niya eh. Tama po. Grabe. Katawan niya sa likuran. Ribbons of flesh. Kasi grabe. Butas na butas. 5,000 wounds. Tapos pinapapasan pa siya ng 150 kilos na cross. Parang pindiga siya. Kaya yung dugo, bawat hakbang niya, pagdadaloy ng dugo hanggang Kalbaryo. Nakakahiya.
na sa atin, kunti lang, naapakan lang yung pedicure natin. Naku, ang tanga-tanga mo naman, hindi ka naman tumitingin dyan. Mahal yan, mahal. Mga ganon, ang arti-arti. May mga Kristiyanong maarti. Nanonood ngayon. Kaya importante sa atin, matiisin. Amen? Matiisin. Kasi once na nandyan yan sa iyo na pagkamatiisin, hindi mo masisira ang templo ng Diyos. Tama? Kasi tiniis mo lang eh. Sorry Lord, hindi ko talaga kayang gumanti. So ito yan po ang challenge natin. No? Number 1, in your life, wala ka bang templo na tinakwil na nasali si Kristo? Sa buhay mo ngayon, kumusta yung degree of love mo sa kapwa? Nagtatangi ka ba? Or you just accept the will of Jesus?